na peke nga amigo. Sa mga naabot tanan sila inggitero. I don't wanna say a name, freaking damn. Kabalo na mo kung kinsa akong gi-aim. Boom, dagan na kapalibot peke. Puro basura maninga nakadepende. Sa ibong galaw sila gusto mo sabaw. Kay kung sa imuha gusto nila mo labaw. Nagkatag mga piti, wala na kay mapili. Bisa ka sa kamulingi, plastik na mong ngiri. Klaro sa atubang, muragi ring buang. Para siya musikat kay mga awat na lang. Asa na ba ang saad nga gibuyan ka ni adto? Barato nga bugas nga nung mahal naman kaayo. Ang druga ni samot murag dili na ni maayo. Makalibog na hinuon kung asa na mimutuo. Kaya na nakasakit ako ang di kaya. Abi ni Oog nagidak pa ko. Karon ako kay nagkatawan na sa una. Galisod man ko kinhawa. Di nakabalo na ning kamot. Tumalim tanti ka. Bisag nalisdan ko. Basag na lala. Pula wala gyapon mapala kung puro saad yang liho kay wala. Mao pamili og insakto ka nang naay magama isa-isa ha ilang agi kung insakto pa bana kay sagara sa makalikod kay wanay pakabana. Wa nay pakabana kabalo ko nga. Girl, ikaw ra ako ang gusto nga makita. Adlaw o gabi, ikaw ang ginapangita. Ibang klase atong story. Kay murag salida, murag action movie. Kay sakit kay kamanipa, pag mukulo ang dugo. Murag init nga mantika, makapaso ang kainit sa imo. Terapunto, Handumanan, tryout, battle ang mabot kadula. Salamat sa mga major sponsor, Hope Trades, Kalinaw Local Brand, PH, Spinwise Floating, Gogigama, Inshallah, Valencia Enterprises, P Omega Sigma, Bitik no Bulldog, o sa taranto nga mga major sponsor. Naharagya punta diri sa Yellow Line, Leisure Hub, o sa alamat sa suporta, Team William Galag. Magsaba para sa mabot kadula, bay! Gikan sa unto! Magsaba para kay John Pax. Gikan sa mawala, magsaba para kay RJ. Nagsabot silang doon bay, na mauna si RJ, unang round para kay RJ. 90 seconds lang ni sila. Then, tryout battle. Unang round para kay RJ. Nagawan game? Yeah! Shoutout sa mga bataan dyan, mga amigo kay ilang bagura na uban nga nung inyo man yung gitugutan, dres sa tunga, may duwa, ulo mapugutan. Boss, ano ulam? Joke lang, joke. Okay, shoutout sa mga bataan dyan, huwag puro generic, dapat creative. Dili na pwede ng basic, dapat aggressive kay nakaanak ka sa lugar kung mga laylahay ang baho sa mga tao, mga inukaya yung mga sipyat sa mga nangagi. Isang unsa nga tumaagi, naningka mo tribisog di magpapilit. Sakto ba? Sakto ba yung mga lakad? Sa kutsikan di ba maglisod? Sakto bang dalang kagahay yung kaisog? Mga rimang pang-atake sa tawag ignorante. Pahong na si Ginarte. Di na pwede. Kaya si Rilji, kipulihan. Silos ni back out. Sumuli kalaban, boss. Gabi ka ma-out. Sige, sukol sa bay. Kung dungo ni bay, bukol ni bay. O, try out pa lang, body bag na bisan. Pag sungag, manipat, maninghag ka. Kay, panikamot, apas, bukod, tanawang tagkalibil ba? Kay, ikaw ang alay na lang sa katong nangawala sa una, di ba? Kay, si Rilji dapat, si Chrissy Dogs, wala na. Karon tanawang tao, makapag-hook ba rin? Chrissy Dogs, ikaw ang ipuli. Chrissy Dogs, ikaw, tanawa, nawala na kay katungduan, nawala na, oy, picture. Gusto ba tinawag niya to? Dili tayo nga na may, oo, sige, ikaw ang nakadara, pero ako ang dili na magpatara.
naa pa sa tunga, daghan og nagtingala og dili na sila magpabaya sa mga judges nga naa diri karon, dili tay nga na kay tagapantukan ni ba di ni mahadlok og diligwasay o basig ikaw dili kay dayo ka palanggaon ba sige di na lang sa kay sige kay nakamana ay si katawa bay freestyle ba ni boss basig di na magamit ang mga suwat kung ang mga litra mo butang pag-uwat sige kung ikaw ba sakto pamarog kung kaya ba maligwat sige, kung nakakadra, nakapagod rin. Bago ka, bago ko, dita pareha ka itong ipangwala kung gusto makontra. Wala mo kay kwenta, lahit din ang karisma, di mawala sa eskina, di mahadlok sudlo, di nga nga eksena. Wala ron, para Idol Pax! May gabi sa tanan bay, especially sa kuan natong MC sa pangantukan. Hindi na panglangan, kaya may pag-asa ng bayan. Hey! So, kumusta na mga go? Ako okay rin ko. Kaya ikaw, nanimahon, hindi ka ganso. Saan may gusto ni mo? Panawasaw. Pamudawat ka, mas iya siguro gusto matawas kapag puti nga balas. Puti nga balas. Kabalo ni siya nga mabuhay ko kaning duwa. Pero nagpasalamat ni siya nga ako yung nakontra. Pero nagpasalamat yung uwan ni nearby. So, muna to. Sa ginanir akong bay, wakay gilakpay yung pagsulay tungod sa akong pag-alalay, dara ko ni pakulay. Pero sa tilod-anay, okay, gisayang panahon, kaysa akong pagbangon, abi ko, gikaslungon, abi magunila, o sa akong pagkatulog, di na ko makabarog, sa ilang pag-abantik, paghapak sa kinabuhi, pero laki planong mo surrender o mubuhi, para lang ka nga mabuhi. Labi na sa kong barkada o kaila, di ka angay mabalaka, pero migo, isa katawa, para di ka magnanga, sa pagbukanin mo sa baba, bas hindi na masirati kung tirahon na tika. Pag maigo ka sa kung mga bala, bas indira ka, maningala. Pero ba'y, bisag pang December. Bisag pang December, tagaan lang nakadagpilaskuhan ni mo ba'y, 45 nga papel. Tumatong mo dili. Kumudawat ang 45 nga papel. Kaya siguro gusto ka kung 45 nga pusil. Bang! Time check. Pugos na kayo. Muna to? Bato? Muna ni boss. Sige, muna to. May klaro. Boss, unsa man wala sa plano. Nonsense ang sequence, wala sa plano. Well, akong concept, malajila. Kung tira na punto. VIP na sabihin nyo, makuha kung sa'y gusto. Solte yung, ikaw ba na yung solto? Nga na kabugat ang mga litra. Sulit ang mapakita, sulit kadaling niya. Complex, compress. Di ni mo pingis ay muha. Ay kabalaka, di ka ma-stress, ay kabalaka. Straight, di ni mo pingis ay muha. O imhay ng ray, sorbol, patay sa kuwa. Nakadara, unyag maglagot, sige. Sa tunga ka magsabot. Baog ko mo mag-abot. Hawa kay labot. Pa-warm up, raka. Oo, pasingot. Pwede mag-ilisan si Real G. Si Dogs. Fuck. Ganun di pang ilisan man. Ganun di katawa. Pwede man ilisan. Sama sa Real G sa pangantukan o ganang ay, lucky nila. Kani mo akong ganahan. O, katong residogs nga libak out. Yung mga gibayutan. Mga puro dada, mga danghagara, tanga. Pag sa pasensya, ang mahutan, kini madugan. Wala yung konsensya, kini madugan. Oo, ingana ang tirada. Ay, kabalaka. Di ko matraka kung ikaw ba nabalaka. Ay, kay napakoy round 3. Paminaw sa kuwa. Round 2, Horizon Box. Kabalo man siya nga pag-uhay ko kanin duha. Pero lang kumpiyansa kay basin ikaw mabuta.
Musa karon mangandam na kay kusukol na ako yung matang aluya kay kambugat atong pa. Musa di ko. Boto. Musa na kadi. Pero kuan. Musa naman ka bro. Gisulod naman imong garbo. Kasama sa kwintas, naglabi ka mantas. Kamana ka na yung kamantas, o mo pa nang dilampas, nakakwarta ng kakaroon. Sada pa kayo sinina, naka-blackstar pa ka, napaka-hid sa babaw. Pero kakabalo, di ay, puro okay. Pero, pasayluwa mo ito bay, kung inganir ang nakuhan bay, at sa tinod lang, wala ko kasulat. Pero okay rin yapon, kay try out naman to. Ito ba? Sayang guys. Laundry. Tulog ng crowd. Kaya sughawd. Wala ka dara. Wa man to koy plano men pirani pero sa line-up na singit kay na nagpasingit sa tunga na maipit, sa hagit ng init, sa baba ng tiyaw di na ni kasyagit. Oo. Kay kung ikaw ang nadara, ako budari. Ga-freestyle ka, okay gina mo. Ga-freestyle ka, kaya na taka bisag di na ko magsulat kay daghan ang nakuha, daghan ang nalibat, daghan ang natanaw sa tong dula ang mga ang inaw sa kilid nga di na matakilid kay daghan ang nahubog. Ikaw ba bag-ura sa linya o linyada sa dula, di ba mabalata kung di ta mag-grind kay wala ni padulngan kung ato pang kulata rayo bagsak dili layo ra kayo kung si judge ni siya si malan wala ko kabalo wala ko nang kay dili ta kakasabay lahi akong level di ta kakasabay ingana ang tirada dili na angay nga ipa adto pa nato sa taas kay kung dili ra tataman sabayan ta ka kung ahar ka ang level di na ko mo sulat pa og angay nga dapat nimong madunggan o musabay ba ka sa akong tirada kay dili ni hanggan shotgun ba di ni mahutdan sure kung maagtang ay mo kabalaka ko ang utok ka ni way sulod atong sudlan dayon sundan og sundang pag humaning duha di mo puslan. Taylor bay. Sa pagpuyo ni Tina Boy, dili papaspasay kundi pakusganay sa kada lakbay pagsulay. Ang importante mo abanti tang tanong ka na natong problema ang gwanta kay di man katanga. O batod pa sa isa't babaw kung siya'y dihatag nga problema nga dili na to makaya. Maong agwanta o padayon na sa inyong mga tirada. Yeah. Pero, mga to, hindi ko pinapingatibay. Wala ko kabalong ang mga dito. Sige lang. Pero unahan. Ako nang sindihan. Kasi gusto nga sigarilya sa inyo, abay. Komando. Sige lang, unahan. Ako nang sindihan. Ang komando nga grabe mo aso. Bitaw migo, ayaw pang bisyo. Eh, dili maayo. Ang isa katao nga sama ni mo. Yeah. Pero to bay, nakawala na ko. Eh kami. Pero to, tayo na to. Sama mo bay, hindi nga matulad lang. Judges. Yo, Mitsuya, representative is Malay-Balay. Round 1, round 2, round 3, yatag na ako sa iya kay ano. Wasay putol, consistent kay iyang mga tira. Round 1 na to, yatag na sa iya. Round 1 na to, Yo, Jerry Schumbers. Round 1, yatag na ko kay nakaputi. Yatag na ko sa iya round 1. Kay, sa ako mabot, wala kay ko'y nakita ng memorable na lines, but sa tungkol siyang props, mas nakita na ko ang iyang effort sa diri sa battle. So, gatan ako siyang round 1. But round 2, round 3, consistent pa niyang lines. So, gatan ako sa nakaitong. Chili man lang, bro. RJ. Genpax. Pero props kay Genpax, okay kaya ang props. O, unta, ipadayon mo niya to. Pero round 1, kay Genpax, round 2, round 3, kay RJ.
Simple Rhyme, si Tapi Miga, Wanis Production, Rupita ng Tula. Round 1 para kay Kwan, kay RJ. Kay nag-choke man si Kwan niya, kato kay ang iyang choke, tinuod man niya, iyang choke kay Pick man to. Pick man kay RJ. Dayon pagka round 2, yatag yapon ako kay RJ kay ang iyang pagkuan, ang pronounce okay kayo pero like kwan. Sa round 3 yatag na ko sa iya. Atag na ko sa kay kwan kay namon sa mga kwan pero wala naman niya na subay no. Dito ko RJ 2-1 ang umuto ko. Boto sa itong judges by tryout battle 3-0. Magsaba para kay RJ.